Hey, good afternoon mga bossing. Welcome again to another episode. Magandang tanghali sa mga nagaganda, nagwagwapo ang mga bossing dyan. So, ang mga bago pa lang dito sa channel na to, naman po, pakiclick naman yung subscribe button, pakilike nyo na rin and share, at lalo na click the notification bell button para updated kayo sa lahat ng mga videos pa natin na parating. So, this is El Presidente now, signing on. So, ano pong gagawin natin ngayon? Gagawin natin for this episode is kasi maaga akong pinauwi, pinakawalan ni boss. So, magigirap na ako. At may balak akong ipalagay kay Osang sa aking NMAX. So, ang ipapalagay ko sa kanya is ito, Bluetooth speakers. Para hindi tayo naboboard pag bumabiyahe ng malayo, meron tayong sounds. At isa pa, kanina chinek up ko yung uli ang gulong niya, is upod na yung brake shoe natin, so papalit tayo. So dadalayin ko si Osang sa, alam nyo na, sa paborito kong magaling sa electrical ng NMAX. At samahan nyo na lang ako. Halika, dalahin na natin siya. Touchdown mga bossing, nandito na tayo ulit sa TOSC Trading. Yan na. Si Osang, binabaklas niya na. Binabaklas na ni Balong uli. Alala kung anong gagawin nila. So mga gusto magpalagay nito, suggested retail price yata nito is 4,500. Wala, masyado relax dyan. Hindi nga po relax. As usual, nakachamba na naman tayo, mga bossing. Solo na naman. Parang nagpa-reserve tayo. Tapos binabaklas ni Balong, bimerienda muna kami ng fishball nila. Fishball tayo. Fishball muna tayo. Yun, kay Manong. Fishball tayo doon kay Manong. Balik tayo mga bossing ha. 5 minutes later. Ayan mga bossing, binalatan na ni Balong. Binalitan na ni Balong si NMAX. Mas napaganda kasi gulo-gulo yung wire eh. Ngayon, naayusin niya na. Re-wire na para mas maganda. Ano Balong? Anong gagawin natin Balong? Spaghetti dati. Oo nga, parang spaghetti, gulo-gulo. Para madaling place, madaling mag-troubleshoot. Yan ang aganda mga bossing, kailangan sa mga motor natin. Isa lang umahawak sa makina, sa electrical, para alam natin kung ano diferensya. Pag iba-iba umahawak, magulo. Okay, so mga bossing, natapos na lahat ni Balong. So, testing tayo Balong, headlight. Okay, kusina. Okay. Okay. Okay, so gana na lahat. Thank you Balong. Yari na, pati Bluetooth gumagana na. So kung may mga tanong kayo, i-comment nyo lang. Kaso yung hindi na tumutugtog, no? Wala na, naka-video. So pag may comment kayo, may tanong kayo, message lang kayo, comment below ha. So ayan na yung Bluetooth natin. So okay na, ikakabit na lahat ni Balong. Thank you Balong.
Okay guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell button for the latest videos. Hasta la vista. Bye.